Hello guys, it's me again, Rad Skinto from TechBeast Philippines. Ngayon, meron na naman tayong bagong design sa ating bagong skin. Kung makikita nyo dito sa video natin, ito yung dating teardown skin natin for Poco X3, no? Na na-release last 3.3, yun no? 3.3 sale siya na-release ngayon. Ang papalit natin dito, ang ating bagong release na TechBeast Mobile Suit Series. Ayan, malagandam. Astray red frame kung alam niyo yun guys. So yung design natin na to, start siya rin from scratch. Yung design, no? Support local artist tayo guys. At ngayon, mag-start na tayo. Palitan natin to tapos bigyan ko kayo ng free installation tutorial. So if you're ready, tara na, let's go! At ayun guys, mag-start na tayo dito. Una, aalisin muna natin itong ating teardown skin. Madaming nagtatanong dyan, alam naman natin, tatanungin nila, may sticky residue ba? Well, makikita natin dito guys. Una, alisin natin itong sa camera part natin. Bak lang. Ayun. So, kita naman natin na malinis, no? Konting punas lang yun mamaya. Tapos dito tayo sa body. Meron bang sticky residue or wala? Sabi ng mga nagtatanong palagi, no? Siyempre, concern lang. Baka pag binalat, puro dikit-dikit. Ganun kapag local yung material na ginamit. Pero sa atin, maganda. Guys, papalitan natin. So, ayun, kita natin, no? Peel off. Oh, parang bago. Kita naman, no? Wala siyang sticky residue at walang naiwan. Walang naiwan na stains or what. Parang bago. So dahil dun sa skins natin, na-preserve yung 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 value ng phone niya, no? No scratches, protected. Plus pogi points pa. So eto na, no? Alis na to. Goodbye. At ngayon, syempre, bago tayo mag-start installan to, lilinisin muna natin. Konting punas lang guys. Kuha ka ng kuha kang pamunas, spray mo ng alcohol or tubig. Punasan natin yung likod ng ating Poco X3. So, ito ang ating first drop sa ating Mecha series, no? TechBeast Mobile Suit. Dito tayo sa red, pero huwag kayong mag-alala guys, pakita ko. Madami tayong iba-ibang color combination dito. Tara natin. Mecha Blue. Yan, yung kanina. Yan, cyan. Uy, ba't orange? Green to. Mali lang edit. Yan, orange, red frame, pink, purple, tapos may white red mix siya. So, install muna natin to. Dating gawi. Ang gagawin natin, peel off ang dito sa top part. Peel off, lagpas camera. Pag lumagpas na sa camera, tuklip na guys. Tuklip. Palagpasin natin, tuklip. Ayan, tuklip pantay. Tapos ang gagawin natin, ipapantay natin muna sa top part ng phone. Makikita natin dito guys, tatapat ko siya. Tapat muna lang. Ito lang yung pinaka na medyo mahirap na part, pero easy lang yan guys. Trial and error naman, hindi naman porket na dikit mo, hindi mo na pwedeng alisin ulit. So adjust lang tayo sa corners. Okay na ba yung kabila? Mukhang need magpa-adjust. Tingnan mo yung corners niya kung pumantay. Pag hindi, adjust konti. Alis muna. Huwag tayo masyadong kabado. Relax lang guys. So tingnan ko muna. Mukhang sobra ng konti sa left part, kaya adjust tayo ulit. Adjust. Ayan. So ayan guys, kung makikita nyo, yung nangyari na sumobra. Yun, napantay na yung kabilaan niya. No, sumagad na. Kaya ang gagawin natin, baliktad, peel off natin itong backing niya. Matitira yung adhesive. At ayun, dito na tayo, i-install na natin. Pababa. Ayan guys. So ayan, install na natin. Sige, yun yung orientation na.
Yun. Huwag kayo mag-alala kung may konting lukot-lukot sa band na gitna, i-push nyo lang na ganun. Kasi may air channels naman yung ano natin. Skin natin. Hindi basta-basta may iwan yung bubble sa loob. So, tignan muna natin kung papantay siya kabilaan. Pumantay sa left, pumantay sa right di good tayo. Pag kunwari, merong bitin dito or sobra, ibig sabihin, may konting hindi pantay dito sa top part. No? So, ayan. Dikit natin dito. Sa left side. Sa right side ng skin. Nice. Yun, meka. So, yun guys, yung design na to, no? Hindi siya basta dinownload lang tapos sinave, tapos i-release natin. Hindi. So, nag-hire talaga tayo ng mga ano dito, designer. Siyempre, original designs tayo. So, ayun, nalagay na yung body. Kita akas. Pag nalagay na yan, ang next natin gagawin yung sa sides and corners. Kunwari, may konting lukot. Close up natin. Yan, may konting lukot, di ba? Ang gagawin natin dyan, guys, kailangan natin ng blower or hair dryer or alternate, pwede yung kandila or lighter. Dun sa kandila or lighter, ang pwede dun guys, kailangan initan lang, no? Ang purpose kasi nun iinitan para lumambot, lalapat yung parang lukot niya pag lumambot yung vinyl. So, ayan, kuha tayo dito. Meron akong heat gun dito Pero blower pwede na guys. Init lang ito. Init, tapos dikit habang pinapainitan, ganun-ganunin mo na. Yun, lumapat na. Dito tayo sa kabila ulit. Lalapat lang natin. Yan, sa side, para maganda yung dikit sa side. Pero kung naka-case kayo, wala namang problema yan. Lalapat yan. Lalo na maglaro ka ng Genshin Impact, iinit yung cellphone mo. Automatic. Didikit. Ayun, tapos sa gitna, konti lang. Ayan. Angas-angas. Dito tayo. Yan natin. So, ayun guys, dito tayo. Astray Red Frame. Tech Beast Mobile Suit. No? Next tayo, dito tayo sa camera. Huwag kalimutan. Ayan, may gadugtong yan, Lods. Oof. Bye-bye. Na, dun sa back. Lagyan natin sa camera. Start tayo sa isang gilid. No, trial and error. Kung hindi mo pantay, alisin. Tapos ilabit ulit. Ganun lang, kasandali. Check natin. Yun lang guys. Ipapantay natin yan. Oof, yun! Angas! Tapos konting lang ulit. Kung gusto niya, pero kung hindi, okay rin. Saan kayo masaya? Konting init lang para maganda yung lapat. Yeah. Corners, sides. Okay na, konti lang. Dito na tayo. Lapat na sa corners. So, kitang-kita naman natin. 3M, yun yung power of 3M Ultra Matte. Kitang-kita nyo. Detailed quality, hindi parang yung iba kasing matte na laminate, pangit. Pag na-laminate, lalabo yung quality ng image. Dito sa 3M Ultra Matte, siya pa rin. Yeah. Tapos, testing natin ulit. Kasi mga iba pang tanong natin dyan guys, pag nabasa po ba yan, mawawala na yung kulay. Eto, ang spray natin, alcohol, spray natin ulit yun. Wait lang, yan, sa may lighting pa. Ayan, spray natin. Bigla na putol yung video. Spray natin tubig, alcohol, may alcohol. So, wala. Water resistant yung skin natin guys. So, kunwari na dumihan yung skin nyo, sige, G lang. Linisin nyo sa wipes. Tubig, alcohol, pwede, palag lang yan. Yan. So, ayan na. Ito, ang ating Tech Beast Mobile Suit. First drop. No? Mecha Red. Or should we call it Astray Red Frame Body. So, ayun lang guys. Tapos, mamimigay tayo syempre. No? Mamimigay tayo ng skin ng... Pwede ito sa kahit anong model guys No? So, ito ay magbibigay tayo ng giveaway. Nasa description po ng video yung ating steps kung paano sumali. So, check nyo lang yung description guys ng ating video. At ito ulit, sneak peek next video natin to. Ano kaya ito? Sweldo ng isang Hunter x Hunter. No? Pag may lisensya ka, may sweldo ka.
So yun lang yun guys, ito ulit no. All models, pwede itong design natin. Salamat, peace out. Tech Beast, Rad Skinto here again. Bye-bye.